kami ni Maya. Ay, yun! Itatak! Yay! Matanda na si Kane! Despedida party to para kay Keisha. Naka-video yan? Hulo! Nagkalat si Monique, nagkalat. Patingin ako! Maganda, maganda. Patingin! Hindi. Patingin yan. Mahirap nga. Mahirap hindi ko i-stop. Iba na mga ipopokus ko. Dapat nakutansin. Hindi, kakat ka. Huwag kang galat. Ate Mariel, tulungan ako. Dali. Ate Mariel. Bigyan mo na sa akin. Ate Mariel, huwag mo na mga yan. Ako. Ayaw mapa. Stop mo muna. Oh, yan. Yan si... Oh, si Ren. Si Ren. Stop mo na. Oh, si Keisha. Oh, naku. Oh, yan. Oh, si Kanay. Pwede mamaya. Oh, yan si Kanay. Kanay. Ay, hindi pala pwedeng ganyan. Kanay. Alam mo ba? Huwag tumingin. Si Monique in love. Okay, go again! Oh, go. Si Monique in love. Hoy, grabe na. Huli niya ako. Oh, si Alaysa. Oh, yung dalawa. Ako, wala ako. Oh, yan si Keisha. Yes, paano mo ba? Oh, si May ano, in love si Monique. In love si Monique kay A. Hoy, si yan. In love yan kay M. Hello! Oh, yan yung ano ni Kani. Buto naman, ano, right spelling. Ano yan? Si Michelle. Oh, si Michelle. Ito yung ice Si cream. Christina. Oh, yan. Yan, oh, yung pangit. Oh, Yan. hindi! Oh, ito din pangit.